Yan pa lang yung benta ni Lola. Yan Oh. o, 200. Yan, oh. Mga higit 200? Higit 200 lang. Higit 200. At, So, mahina. bakal, may bakal sa Panyaga. Oh. Yan naman ang buhay natin ngayon. No? Ganyan talaga ang buhay. Oh, mahirap, no? Mahirap. Pero kahit papano tayo pa ay lumalaban. Laban! Ayan. Lumalaban. Laban! Oh. Laban! Go! Go! Ayan. Go! Go! Oh. Kita naman natin, oh, saya ni Lula. Oh. Ang saya. La, may pa-shoutout ka sa mga kaibigan mo, mga kakilala mo. Baka sa Maynila, sa mga abroad o saan. Mga kaibigan, Oh. nandito na ako. Katitinda ng baligya ko. May Oh. Panyaga na ako. Pa-shoutout sa mga ano mo, pamilya mo. Pamilya ko na sa Iloilo. O, sino? Mga Barrientos family. Yan. Simbran family. Okay. Oh. Kamusta ka mo dira? Sigado man. Oh. Ayo. Ah. Yung bumabiyahe dito sa bayan ng Sibalom. Salamat ah. Mga amigo ta dyan sa Sibalom. Ano ganing tuda atin dyan? Ano ganing tuda? Striker. Striker. Dyan. Araw na si Berto ang kanya. Striker. Oh, Amigo Berto Berto. nagtok. Are, si Berto. Amigo ta dyan sa Panuang Sibalom. Ano dyan? Nagawat. Ano dyan talaga, grupuan? Mga grupo ta dyan. Ay, Berto ka. May pako na pamangkol. Na po na nasa Laset to. Ito po. Nakakarga na po at mayroong tent yan sa taas Aba, may nakapisto pala sa taas Ayan Ayan ito na po yung mga nabili nila Ayan Ayan. May nga gano. Mr. Pabila yan Mr. Pabila from Kadulunan yan po mga kaibigan Kadulunan. Ano ginabaligyan mo Bulak. Ha? Bulak. Teo, boss red? Dyan pa sa sulod. Dito ma'am, baguhan ka. Tuwing Martes lang. Tuwing Martes lang. Taga saan kayo? Kalibo. Kalibo. Sa'yo ba to yung nabili na to? Kay ma'am pala yung mga gamit na to, yung salaset at saka mga tawag nito? Bugatan. Para sa mga manok po, kay ma'am po. Ito yung sasakyan niya na Rosco. Yan Ito pala yung kinakargahan niya ng mga binili niya. May mga pa May mga gulay. May mga gulay pa Ito mga gulay yan Mga gulay. Binibenta mo ba ma'am sa Kalibo? Opo, Kalibo mismo. So mga ilang oras papuntang Kalibo mula dito? Mga lima. Lima, dahan-dahan. Dandahan lang na takbo, no? 5. 5. Merong driver ka o? Mayroon po. Meron. Ang asawa. Asawa mo, no? So tuwing Martes dito kayo? Tuwing Martes walang absent 'yan. One time absent. Ay, pero madalas dito. Dekada na. Wow, 10 years na po Ilang dekada? Sobra. Sobra na. Taga Kalibo. 2000 Seven, year 2000 pa. 2005 pa. 2000. Yun pala Year 2000. matagal na Kanon 20 years. 20 years. 20 years na. 2000 kan ngayon Suki ng ng tinda ng Sibalom. Si Alog. Pa-shoutout kay Alog pa-shoutout naman kay Alog, ma'am. Alog! Ayan, tingnan mo si ma'am dito dito sa ating YouTube Pag channel. kumandidato dito si Alog ng SP, nako, mananalo si Alog. Yun pala. Kilala dito sa Kilala si Alog. Right, antikin nyo ako. Alright, salamat Okay, salamat. God bless. Sige, bye. Tricycle dito na nagbabiyahe dito sa bayan ng Sibalom. Ito yung isa sa mga magandang airbrush painting dito sa
sir? Yung pinya galing saan, sir? Galing Yung- Pasig. galing Pasig, Iloilo. Iloilo. Oh, ito po mga kaibigan, no, galing Pasig pinya, oh. Ayan, oh. Ah. Oh. Yan, no? Ganda, ganda, ganda. Yapa, yapa. Oh. Ayan, no? Oh. Sweet pineapple. Mm. Kadas. Oh. Yan, oh. Karga-karga ng tricycle. apat sen. Yan. 3 sen, 4 sen. Oh. Sige, benta mo kaibigan, benta mo. Ah, ma'am. Sige, benta mo. TV kita. Oh. Dengan channel ta. Ja, channel ta. Antikin nyo ako. Oh, yan. Kulira YouTube. Oh. Yan po yung channel natin. So, 3 piraso. 100. yan. Galing Pasig ha, Iloilo ha. Matamis mga kaibigan. Matamis, matamis po. Oh, wow ha. Oh, yan oh. Oh. Pag tumingin ka sa kabila, ito mga kaibigan oh. Ah. Jayaw. Oh. Narik siya pulang motor na. Oh, wow. Ano ba yan? Ang agogo o ice candy? Agogo sa sa Ilonggo. Oh, pag dito sa Sibalom, Ice candy. Oh, ice candy. Pakibukas ng yung mo. Tingnan natin. Oh, ayan oh. Ano bang flavor nito? Buko with cheese. Oh, buko with cheese lahat. Buko with cheese. Ito. Ayan oh, mga kaibigan oh. Oh. So, ito na lang ba yung natira? Oo, natira. Yun lang. Oh. Mga ilan ba kanina yung dala mo? Mga 2 box. 2 box. Magkano lahat yan? Yung 180. 180 na piraso. Oo. Oh, so yan mga kaibigan, oh. Yung natira, ang sa ilalim Wala na. Wala na. Oh, yung box sa ilalim wala na. Ito na lang yung sa taas yung Ano ko porta? Ano po? yung huli, oh. Yan. So, salamat na nga. Okay, salamat. Yan, dito pa kayo sa ating channel, oh. Antikin nyo Oh, bukas sa ating YouTube, ah. Mas, Oh, salamat. Oh, subscribe. Sino gani? Si JB GB. Almeria. Oh, yan. Pa-shout out kayo ng GB, ah. Okay. Oh, no, salamat, no. Okay. Yan, yung mga binibinta nila dito, oh, ng mga bulaklak. Eh, hindi naman natin alam yung mga pangalan nito. Pero ito yung mga bulaklak na binibinta. Siguro ito yung bulaklak kanina na sinasabi ni Mr. Fabila. Yung mga bulaklak mo dito, yung mga pangalan niya. Mayroong bigonya, kalitia, black velvet. Tapos mga mga alokasya, bison. Oh, dami pala, dami. Maraming klase. Oh, ito ano ba yung pangalan nito? Black velvet. Black? Black velvet. Oh, black velvet po 'yan, mga kaibigan. Oh, ayan oh. Ilan oh? Yan. Oh, ayan. Ikaw nang gabaligyanang? Babaligya man. Wow, grabe no. Badlay kayo kung may COVID ka, doon di ta maklalag eh. Ede. Okay, Manamong kabaligya kami sir para nga makabakal kami kabagas-bagas kaga dapli-dapli Amo naman. gid, amo Ay gid. kumadaya lang kami sa balay, ra kami kinti pruton. Laban gid, laban gid. Bisa na walawol lang rata na. Amo gid, amo gid. Di Para nga may kita kami nga piso-piso dia. mayad nga para nga buyan ha. Bayad gid. Limpyo, legal. Oh. Orate. Wala ka ti sugupain. Ora ha. So mga kaibigan, yan talaga yung mga Pilipino ha. Good. Mga Isang gamay naman yaman sir. konti lang. Ano ba yung mga bulaklak mo na binibenta mo dito? May pink lipstick, may alokasya, may pink valentines. Yan oh. Valentine's Day. Valentine's ra sir. Bakla sir ay. Pag daw ra patati kwartaw. May miyoy. Pero may nabaligya ka rin. May 4 kapat May sir. 4. Merong 4 na pala si Manay oh. Nabenta. Sino nga yung pangalan mo Manay? Si
si Inday Rose. Oh, Inday Rose, si Manay Inday Rose. Pa-shoutout natin ha. Sa ating channel dito, ay si Manay Rose. Nagbibenta dito ng mga bulaklak. Tuwing Martes dito ka ba? Oh, sir. Ah, yan. Ito po yung nabili nila. Oh. Alokasya. Oh, ayan. Magkano ba to? Yung alokasya mo? Binibenta ko sana ng 150. Ah, sa iyo pala Manay. Opo. 150. Kaya lang, walang nabili. Oh, so ano, binigay mo na lang. Hindi po. Ah, Bumili siya ng ibang klase. ibang klase. Work 250. Ah, 250. Ah, yan. Tatlong ano, tatlong bulaklak. Tatlong bulaklak. Worth pira? 250 Ah, lahat. 250 lahat. Pati ito. Opo. Ah, pati na yan. Ah, Wow, mura na yan siguro ha. Oh, mura na. Oh, mura na yan ha. Oh, yan po sila oh. 150, bakit man ako na? So nakabinta si Lula. Thank you. Oh. Salamat la ha. Salamat la. Ha? Salamat. Okay, sige. Saan ba kayo uwi, ma'am? Dito lang din sa Sibalo. Ah, dito lang siya si Balom. So, pa-shoutout naman sa mga kilala mo. Ha? Manay, good morning ha. May dayad nga aga. Ano nga klase ka kamuti dyan na baligya mo? Ha? Ah, tapol. Kahit maputi yung ano, yung balat niya, tapol ba yan? Oh, yan pala oh. Oh, tumpok. 20. Oh, 20 oh. Lahat yan tag 20-20. Ito yung mga abutan ng 20 pesos mo, mga kaibigan ha. Oh, pero tambo po ito ng ano, kawayan, mga kaibigan. Oh, ito langka yan no? Oh, langka. Tambo o manjala? Tambo man. Tambo. Oh. So, ito sina Lula yung nagbebenta dito, mga masisipag nating mga kababayan dito sa Sibalom ha. Sa Sibalom magiging kamula no? Bilyar. Oh, barangay Bilyar po. Mga nakakilala kay Lula, Lula ano nga? Lola, Sigundina. Lula Sigundina, baka kilala nyo ha? Oh, dito po si Lula Sigundina nagbebenta dito sa Ito sa Balom. Sibalom. At saka si Manang Elsa. Manang Elsa sa Sibalom pa rin no? Sa Bilyar. Oh, Bilyar. Dalawa sila, no? Puro taga Bilyar. So ito yung mga binebenta nila dito. Oh, kamote, merong tambo, oh, merong takway, oh, merong langka, merong saging, oh, at saka saluyot, at saka bumbay. Ayan, yung binibenta dito. Kumusta naman yung bintahan la? Ay, naku. Mahirap. Mahirap, matumal. Matumal. Oh. Oh, ganun talaga siguro ang buhay natin ngayon, no? Dahil merong pandemic nga, mga kaibigan. So, ayun po. La, salamat la, ha? Lula Sigundina po, mga kaibigan. Salamat. Manay, salamat ha, Manay ha. Bainti lamang, ang dyan na, tapira. Ah, galing ka. Binibinta ng ating kaibigan. Galing saan ba yung singkamas mo? Bugasong. Ha? Bugasong. Bugasong, saan sa Bugasong? Ubay. Ah, Ubay, Bugasong ha. Yan yung mga maraming bumibenta sa Bugasong. May taniman ng singkamas. Tagkaragang kamuti mo ka? 25 ang kilo. May nakabakal rin. Pira ka kilo na bakal rin. Din galing ninyo nga kamuti. Sa Remilyo sa din. Banwang Daan. So mga kababayan natin sa Banwang Daan. 320 boss. 320 yung lighter ng ating kaibigan. Ayan.
Yan, ang bintahan mo, raka mabuta. Wala pa oh. Oh, yan lang yung binta ni Manay, oh. Yan pa lang, oh. Kunti pa lang, oh. Matumal talaga, Manay, matumal. So, medyo matumal mga kaibigan yung bintahan ngayon. Ayan. Nay, good morning, ha. Kamatis at saka, ano? Anos? Rabanos. Galing saan to, Manay? Sa akong. Apong. Oh, Apong si Balom. Isa sa mga malayo na lugar. Dire ka nga. Ano ka nga. Lilor na katsbalang. Oh, sa kabila ano? Anong Iloilo, ano, Miagaw? Dililo. Miagaw o Ibaras? Beras ka. Ay, Baras. Sa kabila ng Apong. May spray pa ba yung ano? Uray gagado kanina palit na. Ito yung klase ng mga kamatis na walang spray, mga kaibigan, no? Ayan. Manay, salamat, Manay, ha? Alright. Hello. Yan. Kumusta? Mayungan, Mayagid. mayadge, Kumusta pa nga buhi? atigado, Pigado, good. wala binta, Wala binta, mahina talaga, mahina. talaga. Tumal talaga, tumal. Ha? Sa ngayon, Oo. no problem. No May problem. binta, galing ako. Oh, so ito lahat yung ano mo, mga binibinta mo, ito lahat. Oo. Ayan. Oh, tamo, Oo. pag-ibenta. Lansya. Ang basket mo hindi pa napuno, no? Wala ka, Oh, oh? yan pa lang yung binta ni Lola. Yan, Oh. 200. Yan, oh. Mga higit 200? Higit 200 lang. Higit 200. At, So, mahina. bakal, may bakal sa Panyaga. Oh. Yan naman ang buhay natin ngayon. No? Ganyan talaga ang buhay. Oh, mahirap, no? Mahirap. Pero kahit papano tayo pa ay lumalaban. Laban! Ayan. Lumalaban. Laban! Oh. Laban! Go! Go! Yan. Go! Oh. Kita naman natin, oh, saya ni Lula. Oh. Ang saya! La, may pa-shoutout kasi mga kaibigan mo, mga kakilala mo. Baka sa Maynila, sa mga abroad o saan. Mga kaibigan! Oh. Nandito na ako! Gatitinda ng baligya ko! May Oh. Panyaga na ako! Pa-shoutout sa mga ano mo, pamilya mo. Pamilya ko na sa Iloilo! O, sino? Mga Barrientos family! Yan. Simbran family! Okay. Oh. Kamusta ka mo dira? Pigado man? Oh. Ako pigado man. Ka ba o hindi? Hindi man. Ay, hindi naman. Hindi naman. Oh, yan. Bakit nang takot-takot? Oh. May edad na ako, may Oh. senior. Oh. Handa ka na ba mamatay? Hindi pa man, Hindi abot pa man. pa ako. Marami pa kong pera Oh. sa Oh. apo ko. Oh. So, yan. So, kaya bumibenta pa si Lula. Binta, kaya-kaya, Oh. go. So, yan. So, mga kaibigan, yun yung mga ano, Mga Pinoy. attitude ng Pinoy. Oh, Lumalaban. lumalaban. Hindi nagsusurrender. Hindi surrender. Lula, salamat Lula, ha. Okay, Dito po kayo Lula sa man. ating YouTube channel, ha. Antikin Antikin nyo ako, ha. Ayan Lula, mabasa mo la. Antikin niyo ako yun. Oh. Palabas natin Lula, ha. Ah, Antikin nyo ako, ha. di na nakabuha. Walain ko lang ka-picture la, ha. Pipilisin niyo kung ano kasi. Ano ko ba ka? Pero ko na? Dede amo da. Ada mo. Sisos sa Oh, yan talaga yung tama. Yan. Yung pinaka, Saga pa kundi ang Ginoo sa pagbuhi natin. yan yung pinaka the best. Merong, Relasyon natin sa Ginoo. merong kasiguruhan. Siguro ang ating kabuhi sa Ginoo sa Kahit mahirap yung buhay, basta sigurado yung ating kaluluwa. May kaligtasan po tayo. Yan naman. Yan naman. So, Manay, God bless, God bless. Merian, Manay Merian. Galing ng Maasin. Ayan. Salamat Manay, ha. Okay, thank you.
Mga kaibigan natin ha, pa-shout out ha kay Jeff at saka kay Bibing. Dito po kayo sa ating channel oh. Hello miss, mga gwapa, good morning. May nabili na ba kayo? Ay, miyad nga. Kumusta bintahan? Ha? Kumusta ang baligyan ita? Mahina talaga. Dugit. Sige lang. Kasi makabawi mata, no? Pagta mo makabawi pata manoy. Makabawi mata. Munta to mo ko beda na mabawi ron. Ti kabay pa. Baka no? Kabay pa. Halo. Di ka mo alin manoy. Di ka mo alin. Sa Remiyo, din sa Remiyo. Carmino, Karawisan? Ha? Karawisan? Ramon magsaysay. Ramon magsaysay. Nami mga beligya ba? Nami? Tagkira diyang, dagmay? Nag-20 ang tumpok. Di may nabuhay na ka dyan. May nakabakal rin. Bigyan mo lang ragi na pangkiyat. Bagungon. Ruwas pala ito. Ruwas kapis. Oh. Yan. Magkano yung isang tabo nito? Ha? 20 po mga kaibigan. May nabinta na ba? Mga ilang sako yung bili mo galing ruwas? Isang sako. So ayan pa mga kaibigan. Nagapahayag kami ng Gamay lang? sa pulong ng Ginoo. Hinagin no? Bisang tao no? Gamay no? Gamay? Kaya nga, anak kulbaan So, kami. matubal talaga yung bintahan dito mga kaibigan. Igakahuya man kami. Salamat ha. Gamay ha. Rako. Magkano yung isang kilo? Abot ang pagtuloy sa 40 mga kaibigan, 40 po. Yung kilo ng langka. Ayos, Ayos. Ang Bigyan natin kabila, Ayan no? ang gusto lang sa Diyos. Shoutout sa mga kaibigan mo dyan. Ang pamangkot na Mga kaibigan mo pa, shout out. paano lang kita Mga kaibigan mo, makabalik sino ba? Mga sa kaibigan mo kinilos mga ang Diyos nga Kilala mo. libre para sa aton. laswa bro. So, Mura pa ang bro. Bible na nagsigawa na kita may may. Ito po kayo kuya sa Pag mga handon natin. Channel tayo, YouTube. At ang mga buhi natin. Kung ano naman ang aton na gusto nga matabo. Salamat ha, salamat ha. Sa kapigaduhon, ara ikaw sa balatian, ara ikaw sa naman nga mga pag hinabot Tagpira tayo, mais mo tayo. Tagpira, mais mo. Ikaw sa mga problema, mga kabudlayan. 20 ang saka dyan. Ikaw ang pulong pang Diyos. Saka tumpok na. Ang Ginoo. Saka tumpok na, 20. Ang Diyos sa kabuhi natin ng mga mabudlay na sitwasyon. Ay, salamat tayo, ah. Dapat manawag kita dahil Salamat sa ha. Ginoo. Sino kaning aram mo lo? Manawag kita sa Ginoo. Kaya ang Diyos na kagadaling Clarito. mga ginaoras sa Clarito mga Solomon, taga Delo. sa sini nga aga naga Patnungon. Lolo Clarito, shout out ha kay Lolo Clarito ha.